Welcome to our channel. This is Marjorie Quintos, your go-to Canadian immigration consultants, brought to you by Mercan Group of Companies, one of the leading immigration and recruitment consulting firms in Canada, now celebrating 35 years in business. As you know, may malaking pagbabago sa immigration landscape ng Canada. Ang recent decision ng IRCC or Immigration, Refugees and Citizenship Canada na bawasan ang bilang ng temporary foreign workers na pinapayagang pumasok dito sa bansa. Parang turning point ito, di ba? Pag-usapan natin kung ano ang ibig sabihin ng pagbawas na ito para sa mga kasalukuyang foreign workers na nasa Canada na at kung bakit ito ay isang magandang pagkakataon para sa kanila na isaalang-alang ang pag-apply para sa permanent residence status nila. Marami sa inyo ang may mga naitatag na buhay, komunidad at trabaho dito. Dahil sa mas kakaunting bagong temporary positions, nagiging mas competitive ang sitwasyon. Pero ito rin ay naglalagay ng atensyon sa mga talentadong individual na nasa bansa na. Kapag mas mahigpit ang job market, maaaring mas eager ang Immigration Canada na panatilihin at i-convert ang mga existing foreign workers sa permanent roles. Napatunayan nyo na ang halaga ninyo sa bansa. Alam ng mga kumpanya at ng gobyerno na maaasahan kayo para magpatuloy ng pagpapalakas ng ekonomiya ng Canada. Bagamat mukhang nakakabahala ang desisyon ng IRCC na bawasan ang bilang ng temporary foreign workers, nagbubukas ito ng oportunidad para sa marami sa inyo na maging permanent residents dito sa Canada. Nasa inyo na ang kailangan. Ang inyong dedikasyon at sipag ang nagdala sa inyo sa puntong ito. Gusto mo bang maging isang permanent resident dito sa Canada? Foreign worker ka ba na nasa Canada na? And do you want to know the secret to securing your spots in the country's most sought-after immigration program? You're in the right place. In this video, we'll be diving into the world of express entry, the fast-track process to permanent residence in Canada. Also on this video, we will discuss ang mga importanteng detalyeng kailangan ninyong malaman kung plano ninyong dumaan sa ruta na ito para maging isang permanent resident dito sa Canada. Kaya, kumuha na ng notebook at simulan na natin. Saglit. Before we begin, meron akong importanteng advice para sa inyo. Ang ganda ng Canada at sobrang daming opportunities, pero ang immigration process, grabe, super komplikado. So, huwag niyong subukang gawin itong mag-isa, ha? Here are some reasons why. The immigration process is like a minefield. Isipin niyo na naglalakad kayo sa isang minefield tapos isang malaking hakbang, boom! Ganon ang pwedeng mangyari kung susubukan niyong gawin itong mag-isa. Baka may mga importanteng detalye kayong malampasan, mali pa ang maisubmit ng mga documents or hindi niyo ma-meet yung eligibility criteria. And trust me, ayaw niyo talagang maranasan ang consequences nito. You wouldn't want to miss your once-in-a-lifetime chance. Alam ko, iniisip niyo, bakit di ko na lang ito i-Google? Okay lang ang Google pero sa immigration, kailangan niyo ng experts. Or madami namang forums na pwedeng pagtanawan ng libre, right? While we should thank the people who offer free advice, we have to understand that immigration is not their area of expertise and each case is unique. Kailangan nyo ng somebody na nakakaalam ng mga ins and outs ng system. May maraming years of experience at syempre may credentials or license para i-represent kayo sa application ninyo. Kapag may licensed immigration consultant or lawyers kayo, like Mercan Group, which has been operating since 1989, makukuha ninyo ang mga benefits na ito.
expert knowledge. Alam namin lahat ng latest rules and regulations, so di nyo na kailangang mag-alala na may mga mamimiss kayong importanteng detalye. Personalized guidance. Ia-assess namin yung sitwasyon ninyo at bibigyan kayo ng customized advice para makagawa kayo ng best decisions for your application. Time saving. Kami na ang bahala sa mga paperwork at red tape. So, kayo, makapag-focus na lang sa mga mas importanteng bagay tulad ng pag-focus sa needs ng trabaho mo and the needs of your family. At tama kayo, bawat sitwasyon ay unique talaga. Kaya importante talaga na may guide kayo na makapag-assess ng situation ninyo at makapagbigay ng tailored advice. Ang dami talagang pwedeng mangyari na pagkakamali. Minsan, kahit maliit na error, pwedeng magdala ng malaking delay or worst, rejection sa application ninyo. At guys, hindi lang ito simpleng filling out of forms. Ang daming steps at deadlines na kailangan ninyong bantayan. Lastly guys, ingat-ingat din tayo. Marami talagang scams sa paligid, kaya mabuti talagang kumuha ng licensed consultants or immigration law firm like Mercan Group para sure na legit ang tulong na nakukuha ninyo. At Mercan, we have 8 Canadian immigration consultants at iba pa yung mga Canadian and Quebec immigration lawyers namin. Isama mo pa ang mga 50 plus processing staff namin na nasa Canada, in Montreal, Edmonton, and Saskatoon, and in the Middle East in Dubai at syempre sa Pilipinas. We have staff who can assist you with your application from start to finish, from overseas to Canada. Our visa processing team at Mercan handles thousands of visa applications yearly. So, yun. Gusto ko lang i-emphasize na huwag niyong isugal ang immigration journey ninyo. Mag-invest tayo sa services ng licensed immigration professionals like Mercan Group. Talagang worth it. Now, ready na ba kayo to unlock your immigration pathway with me? Let's go! Ano nga ba ang Express Entry? Let's start with some background. Ang Express Entry na inilunsad ng Immigration Refugees at Citizenship Canada or IRCC noong 2015 ay isang innovative at fast-track system na nilikha upang pamahalaan ang mga permanent residence applications ng mga skilled workers papuntang Canada. Layunin nito na matugunan ang pangangailangan sa Canadian workforce habang tiyak na magkakaroon sila ng seamless integration sa Canadian economy. Ang recently announced immigration levels plan ng Canada ay may malaking implikasyon para sa mga foreign nationals na gustong maging permanent residents sa pamamagitan ng Express Entry System. May dalawang klase ng candidates na makikinabang sa mga pagbabagong ito. Una, yung mga candidates na nasa Canada na at yung mga candidates na nag-qualify para sa category-based draws. Pero para sa mga candidates na hindi kasama sa mga focus categories na to, asahan nila na magiging mas challenging para sa kanila ang makakuha ng Invitation to Apply or ITA sa pamamagitan ng Express Entry pagdating ng 2025. Mercan can guide you. If you follow our advice, you can boost your CRS ranking, which will help you get an ITA. So, here's a key term you need to know. Ang Express Entry ay nasa ilalim ng points-based system kung saan ang mga kandidato ay nakakakuha ng puntos batay sa kanilang edad, edukasyon, work experience, language proficiency, arranged employment at iba pang factors. Ang profile mo ay scored gamit ang Comprehensive Ranking System or CRS kung saan ang mga factors I just mentioned ay nag-aambag sa kabuuang score. The total score is 1,200. Kung mas mataas ang CRS score mo, mas mataas ang tsansa mong makakuha ng Invitation to Apply, which I'll talk about in the next chapter. Now, mahalagang maintindihan ng Express Entry ay hindi talaga isang immigration program. It actually manages applications for 3 distinct permanent residence programs. Let's dive into each. Within the Express Entry system, may 3 main streams: ang Federal Skilled Worker Program, ang Federal Skilled Trades Program, at ang Canadian Experience Class. And wait, there's more! Ang Provincial Nominee programs ay naka-align din sa Express Entry, allowing provinces and territories to nominate candidates tailored to their local workforce needs. Each of these programs has specific criteria and targets different types of skilled workers, kaya importanteng malaman kung alin ang pinakaswak para sa'yo. First, we have the Federal Skilled Worker Program or the FSWP. Ang Federal Skilled Worker Program ay isa sa mga key immigration pathways ng Canada para sa mga skilled immigrants na gustong makakuha ng permanent residency sa bansa.
Ang FSWP ay para sa mga workers na may foreign work experience at may skills na kailangan para makatulong sa economy ng Canada. Ang mga applicants sa program ay sinusuri gamit ang point system na nag-i-evaluate ng factors tulad ng age, education, work experience, language proficiency sa English and/or French, job offer, at adaptability. Para mag-qualify, kailangang ma-meet ng applicants ang minimum requirements sa mga areas na to. Ang Federal Skilled Worker Program ay officially na-launch noong 1967. Ito ang unang program sa mundo na gumamit ng point system para i-evaluate ang potential immigrants kaya't naging pioneer ang Canada sa larangan ng immigration policy. Ang pag-introduce ng Express Entry System noong January 2015 ay nag-modernize sa program na ginawang mas efficient at responsive sa needs ng Canada's labor market. Wanna know if you're eligible to apply under FSWP? Find out by going to www.mercan.com/Canada-immigration-express-entry for a free assessment. Next is the Federal Skilled Trades Program or the FSTP. Ang Federal Skilled Trades Program ay isa sa mga immigration programs under Canada's Express Entry System na dinisign para sa mga skilled tradespeople na gustong maging permanent residents sa Canada. Ang FSTP ay naglalayon na punan ang labor shortages sa specific trades sa pamamagitan ng pag-a-attract ng mga tao na may practical skills at work experience sa iba't ibang skilled trades. Hindi gaya ng FSWP, ang FSTP ay walang points system at mas mababa ang language requirements nito. Para maging eligible sa FSTP, kailangang ma-meet ng applicants ang certain criteria, kabilang na ang pagkakaroon ng valid job offer mula sa Canadian employer, certification of qualification sa kanilang skilled trade mula sa Canadian Provincial or Territorial Authority, at language proficiency sa English or French. Kailangan din nilang magkaroon ng at least 2 years of full-time work experience sa isang skilled trade sa loob ng 5 taon bago ang kanilang application. Ang Federal Skilled Trades Program ay officially na-launch noong January 2, 2013. Ito ay ginawa para tugunan ang lumalaking pangangailangan ng Canada para sa mga skilled trades workers and to complement with the then already existing Federal Skilled Worker Program. Ang FSTP ay nagbibigay ng pathway para sa mga aplikante na baka hindi ma-meet ang educational and language requirements ng FSWP pero may valuable skills sa trades. Tanong nyo, ano nga ba ang ibig sabihin ng trade? Ang trade sa konteksto ng trabaho at ekonomiya ay tumutukoy sa mga hanap buhay na nangangailangan ng espesipikong teknikal na kasanayan at kaalaman, karaniwan sa mga larangang nauugnay sa manual or practical na gawain. Kadalasan, ang mga trabahong ito ay hindi nangangailangan ng college degree, ngunit nangangailangan ng pagsasanay or apprenticeship. Halimbawa ng mga skilled trades ay electricians, welders, tubero, bombero, karpentero, at iba pa. Sa madaling salita, ang trade ay isang area ng trabaho na may focus sa practical skills at technical knowledge na kinakailangan para sa construction, maintenance, at iba pang industriyang nakatuon sa paggawa. Are you eligible to apply under the Federal Skilled Trades Program? Find out by going to www.mercan.com/Canada-immigration-express-entry for a free assessment. Another immigration program managed under Express Entry is the Canadian Experience Class or the CEC. It's an immigration program ideal for those of you na nakapag-gain na ng skilled work experience dito sa Canada and are planning to make it your forever home. Perfect ito para sa mga temporary foreign workers at international graduates na naka-adjust na sa buhay dito at may Canadian work experience na. Let's break down the key features of the CEC. Para makapasok sa CEC, kailangan mo ng at least 1 year ng skilled work experience dito sa Canada within the last 3 years bago ka mag-apply. And syempre, kailangan pasado ka sa English or French language proficiency requirements. Unlike other programs, walang minimum educational requirement ang CEC. Though, if may higher education ka, makakatulong ito to boost your comprehensive ranking system or CRS score. FYI, na-launch ang Canadian Experience Class noong 2008. It helps mga temporary foreign workers and international students transition to permanent residency, acknowledging na valuable talaga yung Canadian work experience mo, plus nakapag-adjust ka na
sa buhay dito. Kung meron kang work experience sa Quebec, good news! Baka pwede yan mag-qualify for CEC, FSW, or FSTP, basta match sa certain criteria ng isa sa mga programs under Express Entry. Ngayon, tandaan lang natin, kahit eligible ang work experience mo sa Quebec for CEC, kapag nag-apply ka, kailangan nakasettle ka sa province outside Quebec. Bakit? Kasi ang Quebec ay may sariling immigration program at ang Federal Express Entry System ay para sa provinces outside Quebec. Now, here's the catch. If you apply under Express Entry, you must plan to settle in a province outside Quebec. Canada has its own immigration programs and the Federal Express Entry System generally pertains to provinces outside Quebec. So, what does this mean for you? This is where Mercan Group comes in. As your trusted immigration partner, we can help you navigate the complex world of Canadian immigration. Our experts will guide you through the entire process, from eligibility to application, and even help you create a personalized strategy to increase your chances of getting accepted. Don't miss this once-in-a-lifetime opportunity to live and work in Canada. Just fill out our assessment form by going to www.mercan.com/Canada-immigration-express-entry and let's get started on your Canadian immigration adventure. Next, let's talk about provincial nominee programs. In addition to these federal programs, FSWP, FSTP, and CEC, most Canadian provinces and territories have their own immigration programs known as Provincial Nominee Programs or PNPs na pwedeng i-align with Express Entry. These programs allow provinces to nominate candidates na tugma sa kanilang specific labor market needs. Ngayon, ano naman ang mga advantages ng pag-apply sa Provincial Nominee Program na linked sa Express Entry? Ready na ba kayo? Let's go! Additional CRS points. Isa sa pinakamalaking advantage ng PNP with Express Entry ay ang pagkakaroon ng additional 600 points sa iyong Comprehensive Ranking System score. Kapag nominated ka ng isang province, praktikal na siguradong maiimbitahan ka mag-apply for permanent residency sa susunod na draw. Faster processing time. Express Entry-linked PNPs typically benefit from faster processing times. Ibig sabihin, mas mabilis mo nang makukuha ang resulta ng iyong application. Ideal ito para sa mga gustong mas mabilis makasettle sa Canada. Targeted opportunities. Each province in Canada has specific labor needs. PNPs with Express Entry allow provinces to select candidates who fit these needs. So, may malaking chance na makahanap ka ng trabaho na match sa skill set mo at in demand sa province. Next advantage is a broader scope of candidates. Kahit na medyo mababa ang CRS score mo for the General Express Entry pool, may chance ka pa rin makakuha ng nomination mula sa isang province na naghahanap ng specific skills na pagmamay-ari mo. Job market integration. Nomination through a PNP often means that your skills and experience are directly aligned with the province's economic needs, giving you a better chance to find meaningful employment upon arrival. Another advantage of applying through the PNP is tailored settlement support. Many provinces offer settlement support tailored to their specific regions, helping you integrate smoothly into the community. This is especially beneficial for those na bago pa lang sa Canada at gusto ng support system. So ayan guys, kung plano nyong mag-apply through a PNP with Express Entry, take advantage of these benefits. Tina-target nito ang mas mabilis at assured path para maging permanent resident ka sa Canada. Bawat probinsya ay may iba't ibang rules para sa kung sino ang pwedeng mag-apply at kung paano sila pumipili ng mga tao. Heto ang ilang common na bagay na tinitingnan nila. Job offer. Maaaring kailanganin mo ng job offer mula sa isang kumpanya sa probinsya. Work experience. Madalas nilang gustong makita kung may experience ka sa isang specific na trabaho. Education. Maaaring kailangan nilang makita ang mga school papers mo. Language skills. Karaniwang kailangan mong makapagsalita ng English or French. Connection sa probinsya. Gustong-gusto ng ilang probinsya kung may family or friends ka na nakatira doon. Kaya mahalagang i-check natin kung ano ang hinahanap ng bawat probinsya. Let's find your perfect fit on PNP. Fill out our assessment form at www.mercan.com/Canada-immigration-express-entry.
Express entry may sound easy the way I talk about it, but mind you, piling-pili lang ang skill levels na qualified mag-apply dito. Ano-anong skill levels naman ang pasok sa Express entry? Ang mga program na pinamamahalaan sa ilalim ng Express Entry na kagaya ng nabanggit ko, kabilang ang Federal Skilled Worker Program, Federal Skilled Trades Program, Canadian Experience Class at ang PNPs ay tatanggap lamang ng skill levels na Tier 0, 1, 2, and 3 or NOC 0 o B. Mag-recap muna tayo tungkol sa NOC at Tier. Sa NOC 2016 system, ang mga occupations ay nahahati sa 5 skill levels. NOC 0, the management jobs. Mga halimbawa, restaurant managers, mine managers, shore captains, at iba pa. NOC A, professional jobs. Kadalasang trabahong nangangailangan ng university degree like doctors, dentists, architects, nurses, at iba pa. NOC B, the technical jobs and skilled trades. Ito yung mga trabahong kadalasang nangangailangan ng college diploma or apprenticeship training. Mga halimbawa, supervisors, chefs, plumbers, electricians, at iba pa. NOC C, intermediate jobs. Kadalasang nangangailangan ng high school or specific job training. Mga halimbawa, long-haul truck drivers, food and beverage servers, at iba pa. NOC D, labor jobs. Ito yung mga trabahong kadalasang on-the-job training ang ibinibigay. Mga halimbawa, cleaning staff, food counter attendants, farmers, fish plant workers, at iba pa. Next is the tier system. Noong 2021, nilaunch ng Canada ang NOC 2021 system na nagpakilala sa isang binagong framework na kilala bilang Training, Education, Experience, and Responsibilities or TEER system. Ang TEER system ay pumalit sa dating skill types at levels na may mga detalyadong pagkakahati naman. Tier 0, Management Occupations. Ito yung pareho sa dating NOC 0 ng dating system. Tier 1, mga occupations na kadalasang nangangailangan ng university degree, katulad ito ng NOC A. Tier 2, ito yung mga occupations na kadalasang nangangailangan ng college diploma or apprenticeship training ng 2 o higit pang taon. Ito yung mga supervisory occupations, or yung mga may mahalagang safety responsibilities. Mas malapit sa higher level NOC B jobs ang Tier 2. Tier 3, ito yung mga occupations na kadalasang nangangailangan ng college diploma or apprenticeship training ng mas mababa sa 2 taon or higit sa 6 na buwan na on-the-job training. Mas malapit naman ito sa lower level na NOC B jobs. Tier 4, ito yung mga occupations na kadalasang nangangailangan ng high school diploma or ng mga ilang weeks na on-the-job training. Katulad ito ng NOC C. Tier 5. Ito yung mga occupations na kadalasang hindi nangangailangan ng formal education or kahit high school diploma lang ay acceptable na. Ito yung katumbas ng NOC D. Depende sa immigration program or employment criteria, iba't ibang tier o NOC levels ang maaaring kailanganin. Mahalaga na maunawaan kung saang kategorya napapabilang ang iyong occupation para sa iba't ibang immigration pathways, kabilang na ang Express Entry, Provincial Nominee Programs, at iba pang labor market assessments. Para sa pinaka-accurate at updated na information, palaging mag-refer sa opisyal na NOC webpage ng Canadian Government kung saan pwede mong hanapin ang job titles at ang kanilang corresponding NOC or tier categories. So, ito na. Listen up! Ang Immigration, Refugees and Citizenship Canada or IRCC ay nagpropose ng pagbabago sa Immigration and Refugees Protection Act or IRPA. Ano to? Well, mag-introduce daw sila ng bagong Permanent Economic Immigration Class para sa mga workers na may experience at training sa ilalim ng Tier 4 and 5. Sabi ng IRCC, ang bagong pathway na to ay makakatulong di umano sa pag-modernize ng economic immigration system by expanding the selection of permanent residents to candidates na may mas diverse range of skills at experience. Wow, diba?
Parang ang daming opportunities na darating. Abagan natin ito kasi ayon sa IRCC, magkakaroon ng mga ministerial instructions na mas detalyado tungkol sa bagong class at iba pang pathways na ilalabas daw soon. IRCC wants to give more opportunities to in-demand but low-skilled workers to become permanent residents in Canada. And honestly, it's about time. We need people with diverse skills and experience to help drive innovation and growth in various industries in Canada. Kaya, stay tuned, guys! Ang dami pang updates na darating. Foreign worker ka ba in Canada under Tier 4 and 5? Look no further. Send us your information and we will help strategize your permanent residence application. Just go to www.mercan.com/Canada-immigration-express-entry for more. Ayos! So, sino nga bang pwedeng mag-apply? Medyo nagkakaiba ang eligibility sa bawat programa pero hatiin natin ito. Edad. Karaniwang ang mga kandidato na nasa edad 18 to 35 ay makakatanggap ng maximum points. Edukasyon. Secondary diploma ang minimum pero mas mataas na edukasyon ay nakakakuha ng mas maraming puntos. Language proficiency. Kailangan mong patunayan ang iyong kakayahan sa English or French sa pamamagitan ng mga test tulad ng IELTS, CELPIP, or TEF. Work experience. Minimum na 1 year para sa FSWP, skilled trades experience para sa FSTP, at Canadian work experience sa CEC. Adaptability. Puntos para sa mga factors tulad ng kwalifikasyon ng asawa kung may asawa ka or dating pag-aaral or trabaho sa Canada. Mga kamag-anak sa Canada, ang pagkakaroon ng malapit na kamag-anak na permanent resident or citizen sa Canada ay makakadagdag ng score sa iyong profile. But, what makes a successful candidate in Express Entry? Here are the key factors that will increase your chances of being selected. A strong score in the comprehensive ranking system, a high language proficiency score, relevant work experience in an in-demand occupation, a strong educational background like bachelor's degree, master's degree, or PhD, a good connection in Canada like family ties, or a permanent job offer. Let's quickly talk about the documents you'll need. Besides your passports and travel documents, generally, kailangan mo ang mga sumusunod. Educational credentials assessment. Next, language test results mula sa exams like IELTS or CELPIP para sa English. Proof of work experience. Mga letters of reference mula sa past employers mo. Police clearance certificate para sa criminal background check. Medical exam report para matiyak na admissible ka on health grounds. Kung always ready and valid ang lahat ng documents mo, mas magiging streamlined ang application process mo. Now, let's talk about the step-by-step process ng Express Entry. As I've mentioned earlier, ang Express Entry ay isang sistema na ginagamit ng Canada para makapag-immigrate ang skilled workers. Ganito ang proseso. First, we will determine your eligibility. Una, kailangan nating malaman kung eligible ka. Gaya ng sabi ko kanina, may 3 pangunahing programa sa Express Entry. The Federal Skilled Worker Program, Federal Skilled Trades Program, at Canadian Experience Class. Ulitin ko lang, for a free assessment, just go to www.mercan.com/Canada-immigration-express-entry and we will let you know if you're eligible to apply under Express Entry. If you are eligible, we'll offer you a retainer agreement so that we can proceed with your application. If you're not eligible, we cannot take your case and we will let you know. Kung eligible ka at client ka namin, meaning you have all the requirements we need to proceed, gagawa tayo ng Express Entry profile mo online. Dito ilalagay ang details mo tulad ng age, education, work experience, language skills, at iba pa. Dito rin kinakailangan ang proof ng language proficiency gaya ng IELTS or TEF exam results. Base sa mga details na nilagay natin, bibigyan ka ng CRS score. Ito ay batay sa iba't ibang factors gaya ng work experience, education, at language proficiency. So, ano nga ba ang sistema?
Gaya ng nabanggit ko, ang Express Entry ay isang online system ng Canada para sa mga skilled workers na gustong mag-immigrate. Gumagamit ito ng points-based system para i-rank ang mga candidates batay sa edad, edukasyon, work experience at language proficiency. Ngayon, let's talk about the draw. Periodically, ang Immigration, Refugees and Citizenship Canada or IRCC ay may mga draws. Sa mga draws na ito, pinipili nila ang ilang bilang ng mga highest ranking candidates mula sa Express Entry pool. At syempre, ang pinaka-exciting part, ang invitation. Yung mga napiling candidates ay makakatanggap ng Invitation to Apply or ITA para sa permanent residence. Ngayon, kailan nga ba nangyayari ang draw? Frequency. Ang Express Entry draws ay nangyayari every 2 or 3 weeks, pero hindi palaging sa parehong araw. No set schedule. Wala talagang fixed schedule para sa mga draws. IRCC announcements. Ang IRCC ay nag-aanunsyo ng mga upcoming draws sa kanilang official websites at social media channels. Madalas, nagbibigay sila ng few days notice. At minsan, may mga program-specific draws din tulad ng Provincial Nominee Program, Canadian Experience Class, at iba pang mga specific draws na pinapatupad ng IRCC. Here are some key points for you to remember. Una, ang ranking mo sa Express Entry pool ay nakakaapekto sa chances mo na maselect sa draw. Kaya pwede mong i-improve ang score mo sa pamamagitan ng mga language tests, education credentials at work experience. Pangalawa, ang Comprehensive Ranking System or CRS. Ito yung points-based system na ginagamit para i-rank ang mga candidates. Mas mataas ang CRS score mo, mas mataas ang chances mo na makatanggap ng ITA. Tuwing meron silang draw, usually, ang mga kandidatong may pinakamataas na CRS scores ay makakatanggap mula sa IRCC ng Invitation to Apply or ITA para sa permanent residency. Kung makakatanggap ka ng ITA, may 60 days ka para mag-submit ng full application. But there are a few announcements talagang game changer na din at hindi na masyadong nakadepende sa CRS ranking mo kung makaka-receive ka ng ITA during a draw o hindi. Alam nyo ba na ang IRCC ay nag-introduce ng bagong category na tinatawag na In Canada Focus para sa mga Express Entry Managed programs ngayong taon? Now, good news ito para sa mga candidates na currently living in Canada. Mas magiging mataas ang chances nyo na makakuha ng Invitation to Apply by 2025 dahil sa bagong category na ito. Pero medyo bad news para sa mga overseas candidates na pasok sa Express Entry dahil mababawasan ang chances nila na makakuha ng ITAs. It might take time but there's a chance also for them kapag naubos na yung mga in-Canada applicants na gustong bigyan ng focus ng Immigration Canada. Alam nyo rin ba na ang IRCC ay nag-set ng target para sa category na tinatawag na Federal Economic Priorities? Part din ito ng mga programs na hawak ng Express Entry. Ayon sa balita, inaasahan na i-implement ni IRCC ang economic priorities gamit ang existing system ng category-based draws unang inanunsyo noong Mayo 2023. Ang category-based draws na ito ay nagbibigay daan sa IRCC na mag-issue ng invitations to apply sa mga Express Entry candidates na may occupations na tugma sa pangangailangan ng labor market ng Canada. So, ano nga ba ang categories na ito? Ito sila: French Language Proficiency, Healthcare Occupations, STEM or Science, Technology, Engineering and Math Occupations, Trade Occupations, Transport Occupations, and Agriculture and Agri-Food Occupations. Ngayon, ang federal government ay specifically nag-highlight ng mga categories na ito bilang priorities para sa 2025 na Levels Plan. Healthcare occupations, trade occupations, and French language proficiency. Medyo tagilid tayo ng konti para sa mga non-French speakers, right? Pero kaya yan. Kaya kung Express Entry candidate ka na pasok sa mga category-based draws na ito, mas malaki ang chance mo na makakuha ng ITA by 2025. Kaya naman, abangan natin ang mga susunod na updates tungkol dito. Now, let's go back to the step-by-step process. Kapag nakatanggap na tayo ng ITA, ito na yung oras na magsasubmit na tayo ng kompleto at tamang application kasama ang lahat ng required documents tulad ng medical exam at police clearance, certificates of employment, proof of addresses, your proof of work experience in Canada, etc. etc.
Ang application mo ay ipaprocess ng IRCC. Kapag na-approve ka, ikaw ay bibigyan ng Confirmation of Permanent Residence or COPR. Medyo complex ang process at may mga detailed requirements, so it's important na maging maingat at kompleto sa application. Typically, express entry process applications are processed within 6 months after you submit your application. That is why it's called the Fast Track Immigration Program in Canada. And once may COPR ka na, pwede mo nang i-claim ang iyong permanent resident status dito sa Canada. Ready to start your immigration journey? Get our free assessments at www.mercan.com/Canada-immigration-express-entry. Now let's do a final recap. Ang Express Entry ay isang sistema na ginagamit ng Canada para piliin ang mga skilled workers na gustong mag-migrate. Paano nga ba ang Express Entry? Una, kailangan mong mag-qualify muna sa isa sa mga programs managed by Express Entry na nabanggit natin. Only then you can join the Express Entry pool. Ang pag-join sa Express Entry pool ay hindi pa yun talaga ang actual na application for permanent residence. Susunod, kailangan mong mag-rank ng mataas versus thousands of applicants based sa Comprehensive Ranking System score. Ang CRS score ay batay sa iyong edad, edukasyon, work experience, language proficiency, adaptability, at iba pa. Mas mataas ang score, mas malaki ang chance mong makakuha ng Invitation to Apply or ITA. Once may ITA ka na, saka ka lang pwedeng mag-apply ng permanent residence. Ang maganda sa Express Entry ay mabilis ang processing time. Kapag nakakuha ka ng ITA, mabilis lang ang pagproseso ng iyong application for permanent residency, usually within 6 months. Pero, ano kaya ang mga challenges na pwedeng ma-encounter ng mga applicants? Una, magastos. Ang express entry process ay medyo magastos lalo na sa mga requirements like language exams, educational assessments, at processing fees. Mahirap na requirements. Ang requirements sa express entry ay medyo strict, kaya kailangan mong maghanda ng mga dokumento at requirements na naaayon sa kanilang pamantayan. Competition. Maraming tao ang nag-a-apply sa express entry. Libo-libo po. Kaya kailangan mong magkaroon ng mataas na CRS score para makuha ang ITA. Kaya kung nais mo talagang mag-migrate sa Canada, ang express entry ay isang magandang option pero mahirap din. Narito ang ilang tips para ma-maximize ang iyong chances sa express entry. Una, mag-focus sa pag-improve ng CRS score. Next, mag-apply sa mga PNP programs na maaaring makapagbigay sa iyo ng dagdag na puntos. Next, mag-ready ng lahat ng requirements at dokumento. And lastly, maging matyaga at consistent sa proseso. Well, that concludes our vlog about Express Entry. Magpa-evaluate na ng libre from the experts at Mercan Group. Just go to www.mercan.com/Canada-immigration-express-entry. Alam naming nakaka-overwhelm ang proseso ng Express Entry. Kaya nandito ang aming team ng mga immigration professionals para tumulong sa inyo. Ia-analyze namin ang iyong profile at bibigyan ka ng personalized assessment ng iyong eligibility para sa express entry. Sasabihin namin ng direkta kung hindi ka qualified or kung qualified ka pero mababa ang ranking mo para makagawa ka ng informed decision to boost your points. Kung qualified ka naman ng sobra ay iaalok namin ang aming immigration services sa pamamagitan ng isang legal agreement or a retainer agreement para makapagsimula na kami na gabayan ka, ihanda ang application mo at i-represent namin ang iyong application sa Canadian Immigration Authorities. Let us help you achieve your immigration goals at Mercan Group. Don't wait! Your Canadian dream is just a click away. This is Marjorie Quintos, licensed Canadian immigration consultant na hatid sa inyo ng Mercan Group of Companies. Kita-kits tayo dito sa Canada, okay? Bye!